What's up, horror fans? This is your boy, Creep Keeper. At bago natin umpisahan ang aswangan, ay nais ko munang pasalamatan ang lahat ng mga solid creepers. At kung bago ka pa lang sa ating munting channel, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong takutan. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Magda, Iha, saan kayo pupunta? Bagong kasal pa lang kayo. Bakit aalis kayo agad? Lola, mag-honeymoon po kami ni Gary. Siyempre po, bagong kasal lang kami. Iha, malaking pagkakamali na nagpakasal ka sa kanya. Hindi kanya mahal at pera mo lamang ang habol niya. Lola, huwag ka na mag-alala. Mahal ako ni Gary at nararamdaman ko yon. Hindi ba pwedeng dumito na lamang kayo sa bahay? Mahirap na, Iha. Hindi ako sanay na wala ka sa paningin ko. Lola, hindi na po ako bata. May asawa na po ako ngayon. At huwag po kayo mag-alala. Mag-iingat po ako palagi. Iha, saglit lang. Iha, Magda. Ay, Gary, maaari bang huwag na kayong umalis dito sa bahay? Saan ba ang tungo nyo? Ayan ka na naman, tanda eh. Ang hilig mo talaga makialam. Alam mo, wala ka nang magagawa ngayon. Asawa ko na ang apo mo. Hindi ka na makakakontra sa mga gusto namin gawin. Pwede ba? Tumabig nga dyan sa dadaanan ko. Gary, hindi mo dapat pinakasalan ng apo ko. Sinisiguro kong pagsisisihan mo ito. Aba, nagbabanta ka pa ha. Pagbalik namin dito sa bahay, ayoko nang makikita yung pagmumukha mo ha. Umalis ka na dito. Hindi mo pwedeng gawin sa akin yan. Dito na ako tumanda sa bahay na ito. Wala akong pakialam, tanda. Hindi naman sa'yo nakapangalan yung bahay eh. Sampid ka lang dyan. Alam ko. At hindi mo may kakaila sa akin. Na pera lang ang habol mo sa apo ko. Ano naman ngayon, tanda? Wala ka na doon. Pwede ba? Ang tanda-tanda mo na eh. Pakilamera ka pa. Huwag mo akong binubwisit ha. Siya nga pala. Pagbalik namin, ayoko nang makikita yung mukha mo rito ha. Maliwanag. Han, tara na. Anong oras na o gagabihin na tayo? Sige Han. Nandiyan na ako. Pagbalik ko ha, ayoko nang makikita yung pagmumukha mo. Saglit lang. Huwag kayong umalis. Gary, hindi mo pwede gawin sa akin ito. Babay Lola, alis na po kami. Lola, huwag ka mag-alala. Babalik din po kami. Saglit lang. Abot-abot ang pag-aalala ni Nanay Doray sa nag-iisa niyang apo na si Magda. Papaano'y sa kanya na ito lumaki at alagang-alaga niya ito. Buhat ng mamatay ang nanay nito na kanya ding anak. Ngunit ngayon, eto't meron ng asawa. Wala sanang problema sa kanya ang mga bagay na yon. Ngunit alam na matanda na ang habol lang naman ng asawa nitong si Gary ay ang pera ng kanyang apo. Huling-huli niya na ang ugali ng lalaking yon. Medyo may pagka-nerd kasi ang datingan ng kanyang apo, samantalang si Gary naman ay napakagwapo at isang matipunong binata. Hindi maikakaila na kahit sinong dalaga ay mahuhulog sa katangian nito. Wala nang nagawa ang matanda nang tuluyan ng pinaharurot ni Gary ang sasakyan nila. Mag-honeymoon ang dalawa at doon nila gaganapin sa isang lumang rest house na pag-aari din ni Magda. Han, sigurado ka bang dito yung daan? Ilang oras na ako nagmamaneho ah. Masyado nang masukal to. Masyadong liblib. Saan ba kasi yung sinasabi mong rest house? Han, pasensya ka na.
Ilang taon ko na rin kasing hindi napupuntahan yun eh. Pero alam ko dito yon. Lagi ako sinasaban dati ni Mama doon. Saan nga kasi banda? Tignan mo, ang lakas na ng ulan. Inabot na tayo dito sa daan. Teka. Shit. Ano yan? Bakit may nakaharang? Ano ba naman yan? Ang malas naman. Han, relax ka lang. Huwag mo nang painitin yung ulo mo. Paano hindi init yung ulo ko? Hindi mo ba nakikita yung nasa tapat ng dadaanan natin? May nakatumbang malaking puno. Paano tayo makakadaan ngayon dyan? Baka tinamaan lang ng kidlat yan. Ano nang gagawin natin ngayon? Ewan ko. Paano tayo nito? Babalik na lang tayo. Han, baka naman kaya mong maiurong yung puno na yan. Iuurong ko yan? Tignan mo nga, ang laki-laki. Saglit nga. Oh, bakit may baril dito? Sa'yo ba to? Ha? Hindi. Bakit naman ako magdadala ng baril? Kala ko sa'yo to eh. Kanino kaya to? Tatago ko na lang to Saglit. Pakiabot nga nung flashlight. Dito ka lang Titignan ko lang yung paligid. Baka sakaling magawa ko pa ng paraan. Sige Han. Mag-iingat ka. Sa kabila ng malakas na buhos ng ulan, ay lumabas pa rin ng sasakyan si Gary. Nais niyang tignan kung magagawa niya ng paraan ang nakaharang na punong yun. Ngunit sadyang malaki ito at hindi niya kakayanin yon na mag-isa. Asar na bumalik si Gary sa loob ng sasakyan. Wisit! Masyadong malaki yung puno. Hindi ko kaya mag-isa yon. Ganun ba Han? Paano na yan? Huwag mo sabihin dito tayo sa kotse matutulog. First night natin na magkasamang dalawa. Tapos ganito pa ang mangyayari? Anong gusto mong gawin ko? Nakita mo naman, may nakaharang. Ano tingin mo sa akin? Si Superman? Oh, nasa na yung susi dito? Ewan ko. Hindi ba't ikaw lang ang umahawak nun? Yung susi ng sasakyan. Nandito lang yun eh. Hindi ko naman tinanggal eh. Han, pwede ba? Kumalma ka lang. Sinisigawan mo na ako eh. Paano naman kasi? Puro kamalasan ang nangyayari ngayon. Han, ano nang gagawin natin? Natatakot ako sa lugar na to. Tigilan mo nga ako, Magda. Huwag ka na nga sumabay. Lagi ka na lang natatakot eh. Sorry, Han. At dahil sa pangyayaring yon, ay lalo pang nadagdagan ang pagkabwisit ni Gary. Napakamot siya sa kanyang ulo kahit hindi naman nangangati yun. Hanggang sa wala na siyang nagawa kundi muling lumabas ng sasakyan upang hanapin ang susi. Basang-basa na si Gary, ngunit hindi niya pa rin makita kung nasaan ba ang susi ng sasakyan. Maya-maya pa ay kumulog ng napakalakas. Kasabay nun ang pagguhit sa kalangitan ng matatalim na kidlat. Nagdulot yon upang bahagyang lumiwanag ang paligid. Laking gulat ni Gary nang matanaw niya sa di kalayuan ang isang luma at malaking bahay. Hindi niya naman napansin yung kanina, ngunit dahil sa liwanag na nagmumula sa kidlat ay nakita niya yon. At dahil sa ayaw nila magpalipas ng magdamag sa loob ng sasakyan ay tinawag niya ang kanyang kabiyak. Tutunguhin nila ang bahay na yon. Tao po! Tao po! Tao po! May tao po ba rito? Han, wala yatang tao eh. Tignan mo, wala namang ilaw sa loob. Di mas maganda kung walang tao. At least, masusolo natin tong bahay. Kaso ang problema, nakalak naman tong pintuan. Buisit. Han, huwag mo sabihin sisirain mo yung pintuan. Ay hindi. Hindi ko sisirain. Dito lang tayo. Dito lang tayo sa labas. Magpapaulan lang tayo dito magdamag. Han, pwede ba huwag ka na magalit sa akin? Han, tignan mo, may susi sa lapag. Ayun, kunin mo. Ay, salamat naman at sinuwerte rin. Kanina pa ako minamalas eh. Walang kahirap-hirap nilang napasok ang lumang bahay na yon.
Tama ang hinala ni Magda. Wala ngang tao sa loob ng bahay na yon. Agad silang dumiretso sa sala. Bitbit ang kanilang mga gamit. Ngunit nagulat na lang si Gary nang mapansin niyang hindi umalis sa pagkakatayo ang asawa niyang si Magda. Nandoon pa rin ito sa entrada ng pintuan. Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Ba't di ka pa pumasok dito? Han, kasi di ba bagong kasal tayo? Dapat siguro buhatin mo ko kahit hanggang dyan lang sa sofa. Ha? Kailangan ba talaga yon? Sige na nga. Ano ba yan? Ang dami pang seremonyas. Sorry Han, thank you. Nang marating nila ang sala, ay agad na napansin ni Gary ang isang chimenea. At dahil sa nilalamig na siya, ay agad niya itong inapuyan. Hinubad niya ang kanyang mga saplot. Oh Han, bakit hindi ka pa magubad? Lalamigin ka dyan. Sige lang Han, okay lang naman ako. Oh, bakit ganyan ang tingin mo? Ngayon ka lang ba nakakita ng katawan ng lalaki? Masanay ka na. Araw-araw mo na itong makikita. Sige Han, dito muna ako. Huwag ka nang mahiya. Hubarin mo na yung damit mo. Para naman tayong hindi mag-asawa niyan eh. Unti-unting lumapit si Gary sa kanyang asawa. Sa bawat pagakbang nito, papalapit kay Magda, ay siya namang pagakbang ni Magda paatras. Totoong namamangha siya sa kanyang nakikita. Hindi kasi siya sanay na makakita ng katawan ng lalaki. Ang totoo kasi niyan ay isa pa siyang birhen. Han, anong gagawin mo? Oh, bakit? Bakit ka umaatras? Hindi ba't kaya tayo nandito para mag-honeymoon? Huwag mo sabihing tatanggi ka na naman. Honeymoon natin ngayon. Kailangan gawin natin ang mga bagay na to sa ayaw at sa gusto mo. Bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman sa ganon. Kasi... Huwag ka nang pumalag. Halika nga dito. Han, saglit lang. Saglit lang. Wala nang nagawa pa si Magda nang buhatin siya ng kanyang asawa. Inihiga siya nito sa isang malaking sofa na naroon sa sala. Doon nga ay sinimula na siya nitong papakin. Hinahalik-halikan nito ang iba't ibang parte ng kanyang katawan. Halos makuryente naman si Magda sa bawat dampi ng labi ng kanyang asawa. Maya-maya pa ay inumpisa na nitong tanggalin ang kanyang saplot pang itaas. Han, saglit lang. Saglit lang. Tumigil ka muna. Ano? Ano na naman ba? Mag-asawa na tayo, ganyan ka pa rin. Lagi mo na lang akong binibitin eh. Hindi naman Han. Kasi huwag tayo dito sa sofa. Huwag dito? Saan? Saan tayo? Kasi may tradisyon kaming sinusunod. Dapat ang unang gabi ng pagsisiping ng mag-asawa ay ginaganap sa kama. Sa kama na lang sana tayo, Han. Sa kama? O sige. Kung may kama rito. Pero teka lang, maghahanap lang ako. Sige, Han. Salamat. Habang naghahanap ka pala, magbibihis muna ako. Huwag ka na magbihis. Okay na yung suot mo, tatanggalin mo rin naman eh. Sige na, Han. Please. O siya, sige na nga. Akin na nga yung flashlight. Lilibutin ko lang tong bahay na to. Hindi nga nagtagal ay may nasumpungan si Gary na isang malaking kama. Naroroon yon sa isang silid na nasa second floor. Kaagad niya namang tinawag ang asawa niyang si Magda. Ngunit ang sabi nito ay mauna na siyang humiga dahil magbibihis pa ito. Bagya pang nagtaka si Gary kasi napakalinis ng bahay na yon. Parang meron talaga nakatira. Pero wala talagang tao sa loob nun dahil nilibot niya ang bawat sulok ng malaking bahay na yon. Mga ilang minuto pang naghintay si Gary sa pagpasok sa kwarto ni Magda. Halos 30 minutos na ay wala pa rin ito. Maya-maya pa ay tuluyan ng nakadama ng pagkainip si Gary.
Akmang tatayo na siya mula sa pagkakahiga sa kama nang biglang magbukas ang pintuan. Han, sorry. Medyo natagalan. Saan ka ba nagpupunta? Kanina pa ako naghihintay rito eh. Ano ba kasi ang mga Magda? Ikaw ba yan? Oo, ako to, Han. At nais ko maging perpekto ang gabi na ito para sa ating dalawa. Perpekto? Oo, tama ka. Ikaw ba talaga yan? Napakaganda mo at napaka-sexy mo dyan sa suot mo na yan. Hindi ako makapaniwala. Ganyan ka pala kaganda pag nag-ayos ka. Hindi makapaniwala si Gary sa kanyang mga nakikita. Animoy may diwata na pumasok sa kwartong iyon. Tumambad sa paningin niya ang napakagandang anyo ng asawa niya si Magda. Wala na ang makapal na salamin nito at ang buhok nito na nakapuyod ay nakaladlad na ngayon. Ang suot nitong mahabang bestida ay napalitan na sobrang nipis na 90s. Napansin niyang nakasuot pa ng kulay itim na pantyhose ang kanyang asawa. Napakaganda ni Magda. Hindi niya maikakaila. Sa unang pagkakataon ay nabihag siya ng kanyang kabiyak. Magda, hindi ko akalain na napakaganda mo pala. Lagi ka na lang kasing nakasalamin eh. At saka yung kasuotan mo, pwede ba huwag ka na magsusuot ng ganon? Shh! Han, huwag ka na maingay. Gawin nating perpekto ang gabing ito. Mahal na mahal kita, Gary. Mahal mo rin ba ako? Oo naman, Han. Mahal na mahal kita. At handa akong gawin ang lahat para sa'yo. Lumapit pa ng gusto si Magda sa kanyang asawa. Maya-maya pa ay sumampa na ito sa kanlungan ni Gary. Hindi pa rin ito makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Sa palagay pa nga nito ay tuluyan na siyang na-inlove sa kanyang asawa. I love you, Magda. Mahal na mahal kita. I love you too, Gary. Mahal na mahal din kita. Huwag mo na akong pasabikin. Halika nga rito. Gary, I love you so much. I love you too, Magda. Kikil na kikil si Gary sa kanyang may bahay. Ng mga pagkakataong yon ay napagtanto niya kung gaano siya kaswerte. Bukod sa ubod ng yaman ng kanyang napangasawa ay napaka-sexy at sobrang ganda pa nito. Ngunit ang hindi niya inaasahan nang malaman niyang birhen pa ito. Nung una kasi ay hindi siya naniniwala sa sinasabi nito. Marami na kasi siyang na-encounter na babae na sinasabing virgin pa sila, ngunit pagdating sa kama ay hindi naman totoo. Ngunit iba si Magda, nagsasabi ito ng totoo. Buong lakas na inangkin ni Gary ang kanyang asawa. Gigil na gigil siya habang ginagawa ang mga bagay na yon. Matapos ng kanilang pagdiniig ay sabay silang napahiga sa kama na nanlulupaypay ang mga katawan. Grabe, Han. The best ka. The best? Ayaw ka ng the best. Gusto ko, perfect. Oo, perfect. Grabe. Hindi ko akalain na virgin ka pa pala. Ang akala ko kasi, katulad ka rin ng iba. So ngayon, Han, totoong mahal mo na ako. Ha? Mahal naman talaga kita eh. Bakit? Ano ba iniisip mo? Totoo yata yung sinasabi ni Lola eh, na hindi mo ako mahal. Mahal kita, Magda. Huwag kang maniwala doon sa lola mo. Syempre, sa kanya ka lumaki. Nagsiselos lang yun. Kasi may asawa na yung apo niya. Pero huwag na natin siya pag-usapan. Magpahinga na tayo. Tapos mamaya, go ulit. Pilyo ka talaga. O sige, magpahinga muna tayo. At dahil sa sobrang pagod, ay hindi na namalaya ni Gary na tuluyan na nga siyang nakatulog. Dakong 3:00 ng madaling araw ay naalimpungatan siya. Bahagya niya pang kinapa ang kinalalagyan ng kanyang asawa. Ngunit laking gulat niya. Wala ito
sa kanyang tabi. Inilibot niya ang kanyang paningin sa kabuuan ng kwarto na yon, ngunit hindi niya matanaw kung nasaan si Magda. Sa kabila ng pagkaantok ng kanyang mga mata, ay pinilit niyang makabangon upang hanapin ang kanyang kabiyak. Maya-maya pa ay may naulinigan siyang mga tinig. Nagmumula iyon sa labas ng bahay. Unti-unti niyang inihakbang ang kanyang mga paa tungo sa bintana upang silipin kung kaninong tinig ang kanyang mga naririnig. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya si Magda sa di kalayuan. May kausap itong isang lalaki. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari. Bakit may kausap ang kanyang kabiyak at nandun pa ito sa ilalim ng puno sa labas ng bahay? Tatawagin niya na sana ito nang bigla siyang natigilan nang makita niyang hinalikan ng lalaki ang kanyang asawa. Hindi lang basta halik yon, dahil ilan segundo rin nagtagal. Animoy pinagsakluban ng langit at lupa si Gary sa kanyang mga nasaksihan. Hindi siya makapaniwala na magagawa ito ni Magda at sa unang gabi pa ng kanilang pagsasama. Magda, bakit nagawa mo sa akin ang mga bagay na to? Napaniwala mo kung mahal mo ko. Bakit mo ko pinakasalan? Punyeta kang babae ka. Pinaasa mo ko. Teka, di bali na. Ang importante, kasal kami. At mapapasakin na ang kalahati ng kayamanan mo. Kala mo siguro maiisahan mo ko ha? Sinong niloko mo? Pwisit kang babae ka. Taksil! Nagpatuloy lang sa paglalampungan si Magda at ang lalaki nito. Maya-maya pa ay hinila na ng kanyang asawa ang lalaki patungo sa loob ng bahay. Dahan-dahan naman siyang lumabas sa kanilang silid upang silipin ang ginagawa ng dalawa doon sa sala. Kitang-kita niya ang mainit na tagpong iyon. Nagtatampisaw sa kataksilan ang kanyang asawa. Halatang halata sa tinig nito na masayang masaya ito sa kanyang ginagawa. Albert, mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Rosenda. Akin ka lang. Akin. Oo, Albert. Sayang-sayo lang ako. Mahal na mahal kita. At kailangan magkaroon tayo ng anak ngayong gabi. Dinig na dinig ni Gary ang pag-uusap ng dalawa. Ngunit ang kanyang ipinagtataka, bakit Rosenda ang itinatawag na lalaki sa kanyang asawang si Magda? Napansin niya rin na katulad niya ay matipuno at gwapo rin ang kakalantari ng kanyang asawa. Patuloy lamang niyang pinanood ang kataksilang ginagawa ng kanyang kabiyak. Habang ginagawa niya yon, ay nakatutok din sa dalawa ang kamera ng cellphone niya. Kinukuhaan niya ito ng video. Balak niyang gamitin yon upang magsampa ng kaso kay Magda. At sa paraan na yon ay maaari nang mapunta sa kanya ang kalahati ng ari-arian ng kanyang asawa. Matapos nga ang mainit na tagpong iyon ay nakatulog ang lalaki sa sofa. Habang si Magda naman ay nakatayo lamang sa harapan nito at matamang pinagmamasdan ang lalaking yon. Doon na nga nagkaroon ng lakas ng loob si Gary upang lapitan ang kanyang asawa para kumprontahin. Ngunit bago niya pa nagawa ang mga bagay na yon, ay laking gimbal niya nang makita niyang biglang sumirit ang dugo ng lalaking yon. Ginilitan iyon ni Magda gamit ang isang matalas na bagay. Hindi niya matanaw kung kutsilyo ba ang ginamit nito o isang itak. Basta't ang maliwanag sa kanya ay wala ng buhay ang lalaking yon. Sa kabila ng paggagimbal na kanyang nadarama ay mabilis siyang tumakbo papalapit sa kanyang asawa. Magda! Tama na yan! Aawatin niya ito sa ginagawang krimen. Magda! Tama na yan! Tama na yan! Magda! Buong lakas niyang dinamba si Magda. Ngunit laking gulat niya
nang tumagos lamang siya sa katawan nito. Parang hindi siya nakikita nito. Ha? Paano nangyari yon? Anong nangyayari? Bakit ako tumagos? Ha? Ano to? Mga multo? Hindi to totoo. Hindi to totoo. Mga multo! Han? Han, gising. Han, okay ka lang ba? Binabangungot ka. Magda, sino si Rosenda? At sino si Albert? Gimbal na gimbal pa rin si Gary. Kahit na napagtanto niya na masamang bangungot lamang ang lahat ng kanyang nasaksihan. Para kasing totoong nangyari ang kanyang mga nakita. Kaya't kahit alam niyang panaginip lamang ang mga iyon, ay tinanong niya pa rin sa kanyang asawa kung sino ang dalawang yon. Han? Paano mong nakilala ang mga yon? Umamin ka, Magda. Sino si Rosenda at Albert? Paano mong nakilala sila? Si Rosenda ay ang aking ina na pumanaw lang nung nakaraang taon. At si Albert naman ay ang aking tatay na matagal nang patay. Ha? Mga magulang mo sila? Oo, Han. Bakit? Sino ba nagkwento sa iyo niyan? Ang nanay mo. Ang nanay mong si Rosenda. Pinatay niya yung tatay mo. Mamamatay tao yung nanay mo. Ha? Hindi ko alam kung paano mo nalaman ng mga bagay niyan. Pero oo, tama ka. Ang nanay ko nga ang pumatay sa tatay ko. At nangyari ang mga bagay na yon noong unang gabi rin nila. Dito mismo, sa bahay na ito. Ha? Bahay na to? Ibig sabihin, Oo, Gary. Sa amin ang bahay na ito. At sinadya ko ang lahat para mapunta tayo rito. Sinadya mo ang lahat? Anong ibig sabihin nito? Papatay mo rin ako? Katulad ng ginawa ng nanay mo sa tatay mo? Ganun na nga, Gary. At salamat. Dahil magkakaanak tayo. Magkakaanak tayo ng babae. Kasi minahal mo ko. Ha? Baliw ka na. Anong minahal? Hindi kita minahal. Aminin mo man o hindi, alam ko, minahal mo ko. Hindi. Hindi kita minahal, Magda. Tama yung lola mo. Pera mo lang ang habol ko. Minahal mo ko, Gary. At naramdaman ko yon kanina. Ha? Minahal kita? Hindi kita minahal. Oo, nagandahan lang ako sa'yo. Pero hindi talaga kita minahal. Minahal mo ko. At dahil bago tayo magsibing, ay minahal mo na ako. Alam kong babae ang magiging anak natin. Paano mo naman nalaman? At saka, isang beses pa lang may nangyari sa atin. Paano ka mabubuntis agad? Paano mo nalaman na babae ang magiging anak natin? Hindi mo mauunawaan ang lahat ng ito. Pero natitiyak ko, magkakaanak tayo ng babae. Ano naman ngayon? Kung magkaanak tayo ng babae, baliw ka na. Ano bang pinagsasabi mo? Kapag nagkaanak tayo ng babae, ay pwede ka nang mamatay. Mamatay? Baliw ka. Hindi ako papayag na gawin mo sa akin ang ginawa ng nanay mo sa tatay mo. Baliw ka na. Katulad ka ng nanay mo. Mga baliw! Mga baliw kayo! Agad na dinampot ni Gary ang barel na nasa loob ng kanyang jacket. Walang pag-aalinlangan niyang itinutok ito kay Magda. Papatayin mo ko. Kung ganon, uunahan na kita. Baliw ka. Sige, putok mo. Patayin mo ko. Ha? Bakit ayaw pumutok? Teka, bakit walang bala to? Anong ginawa mo dito sa baril? Kanina ko pa tinanggal ang mga bala niyan. Akala mo siguro, maniniwala ako sa'yo na hindi mo pag-aari ang baril na yan. Alam ko naman sa una pa lang, may binabala ka ng masama sa akin. Pwes, nagkamali ka ng niloko mo, Gary. Ikaw ang naloko dito. Hindi ko na kailangan ng baril na to. Kaya kitang patayin sa pamamagitan ng mga kamay ko. Kaagad na bumalikwas ng tayo si Gary upang sugurin si Magda.
balak niyang gamitin ang kanyang buong lakas upang paslangin ang kanyang nababaliw ng asawa. Mabilis niyang tinungo ang kinatatayuan nito. Ngunit nang nasa kalagitnaan na siya, ay bigla siyang napahinto. Nang mapansin niyang mabilis na humahaba ang mga kuko nito na para bang sa isang mapangis na hayop. Nanlilisik na rin ang mga mata nito at nag-umpisa ng umagos ang malapot na laway nito na nanggagaling sa matatalas nitong ngipin. Magda! Ano nangyayari sa'yo? Huwag mo sabihin. Isa kang halimaw. Isa kang aswang! Sinubukan pang tumakbo ni Gary papalabas sa bintana. Ngunit mas mabilis sa pagkilos ng aswang na si Magda. Tinadtad niya ng kalmot ang kanyang asawang si Gary at hindi pa ito nakontento. Kinagat niya sa leeg ang kanyang kabiyak. At bilang panapos sa buhay nito ay dinukot ni Magda ang puso ni Gary at walang habas na nilantakan iyon. Kinaumagahan ay napapalikwas ng bangon si Magda nang makarinig siya ng busina ng sasakyan na nagmumula sa labas. Agad siyang sumilip sa bintana at natanaw niya ang kanyang lola Doray. Nagmamadali niyang tinungo ang pintuan at tumakbo papalapit sa nakangiti niyang lola. Nang makalapit siya sa matanda, ay buong pagmamahal niya itong niyakap. Apo, kumusta ang honeymoon mo? Sa palagay ko naman nagtagumpay ka. Opo, Lola. Nagtagumpay po ako. At magkakaanak po kami ng babae. Ganun ba? Paano mo naman nagawa ang mga bagay na yon? Hindi ba? Hindi ka naman mahal nung lalaki na yon. Kapag hindi ka mahal ng lalaki, ang magiging anak nyo ay lalaki din. Hindi po, Lola. Minahal talaga ako ni Gary. Nagawan ko po ng paraan. Nararamdaman ko rin po ngayon na babae ang magiging anak namin. Nasa loob na siya ng tiyan ko. Mabuti naman kung ganon. Na ipagpatuloy mo ang tradisyon nating mga amaso ng aswang na bawal ang lalaking anak. Oo, Lola. Bawal talaga ang lalaki sa atin. At saka hindi naman natin talaga sila kailangan Tama ka, Iha. Mula pa sa iyong mga ninuno, ay puro babae lamang tayo lahat. At isang beses lamang natin kakailanganin ng lalaki. Iyon ay upang magdalang tao tayo. Matapos natin silang paibigin at makain ng kanilang puso, ay pihadong ang magiging anak natin ay isa ring babae. Salamat, Lola. Siya nga pala, ang galing natin umakting. Siyempre naman, Apo. Natutunan ko ito sa aking pa mga magulang. Ngayon, alam mo na ang gagawin mo sa iyong anak kung sakasakaling dumating ang panahon. Opo, Lola. Alam ko na po ang gagawin ko. O siya, tara na. Bumalik na tayo sa gubat kung nasaan ang tribo natin.